Alright, magandang gabi po sa inyong lahat, mapagpalang gabi, mapagpalang araw. Mega mega love shoutout po sa lahat ng mga OFW, sa ating mga solid na subscriber. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. At mega mega love shoutout po kay Mami Mercy Calunod. Kay G Chang Wok, ayan, mega mega love shoutout po. Kay Kagawad Antonihan, ayan, mega mega love shoutout. Kay Ma'am Rosalina, ayan, mega mega love shoutout po. At Ubos na agad notebook. At mega mega love shoutout po kay Ma'am Analisa. Kay Ma'am Rosalie, ay kay Ma'am kay Nani Sanchez Vlog, mega mega love shoutout po. Ayan, mega mega love shoutout po sa lahat ng dumadaan, sa lahat ng nakikinig. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po. Ayan, at atin pong pag-uusapan ay siyempre politics na naman. Ayan, happy Easter Sunday po sa inyong lahat. Ayan, kumusta po ang inyong mga bakasyon ngayong araw na ito? Itong linggo nagdaan? Happy ba kayo? Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po. At siyempre kay Paul Donisa. Ayan, baka makalimutan natin. Ayan, ang atin pong pag-uusapan ngayon ay siyempre politics na naman, ano. Siyempre hindi tayo magsasawa na i-endorso ang Duterte. Ayan, Duterte po tayo, no? Malapit na po ang May 12 at yan, siyempre nandyan po ang street vote po natin. Ayan, ang Duterte. Nandyan po ang Jimmy Bundok, Vic Rodriguez, at Philip Salvador, si Marcolita, ayan, sino pa ba? Si Vic Rodriguez, ayan, si Kibuloy, sino pa ba? Si Doc Mata, ayan, sino pa ba? Si Bato, siyempre, si Senator Bongo, na nagna-number 1 ngayon, ayan, congratulations po. Ayun, ngayon ang ating pong pag-uusapan, kaya ang title po ng ating live ay PDP laban ay lumalakas. Oh. Ayan, at siyempre yung kalaban ay yung Bagoong Pilipinas. Bagoong Pilipinas po ay yun na, nagkawatak-watak na kung saan po ay lumayas na po si Amy Marcos at si Camille Villar ay lumayas na po. Ayan, pero siyempre nagkaroon na ng endorsement itong si BP Inday Sara, no? Nagkaroon na ng endorsement kay Senador Amy Marcos at saka kay BP Inday Sara. 'Di ba kung mapapansin niyo nung mga nakaraang live ko, nasabi ko na 'yan na maaari talagang mangyari 'yan. Dahil nga 10 lang yung 10 lang yung Duterte, may kulang na 2. Pero naandiyan si Hunasan, solid yan kay Duterte. Naandiyan po naandiyan si Villar. Si Camille Villar po ay ang kapatid niyan ay si Mark Villar, kung saan si Mark Villar ay DPWH noong
panahon ni Pangulong Duterte ano, ni dating Pangulong Duterte. Kaya masasabi natin na talagang ang loyalty niyan nasa mga Duterte. Pero hindi ko sinasabi na iboto ninyo na ha, si Camille Villar. Pero ang siguro ang nakikita ni BP Inday Sara, mapapakinabangan niyang pagdating ng araw, pagdating na lalong-lalo na yung nakaamba po na impeachment kay BP Inday Sara, iyan po ay, political po yan, hindi yan husgado na, magbabase yan sa ebidensya. Ang desisyon po niyan ay mangyayari, political pa rin yan kasi nasa Senado po yan. Pagdating kasi ng araw, maraming mga senador yan na may mga ambisyon. Kaya maaaring ang magiging desisyon niyan, hindi base doon sa ebidensya, kung hindi base doon sa kanilang hinahangad, kanilang pinapangarap pagdating ng 2028 eleksyon. Kaya nga, siguro nakikita ni BP Inday Sara na maaaring kailangan niyang gumawa ng, maraming, solid na samahan pagdating diyan sa Senado. Kasi pagdating ng araw, maaaring isa iyan sa pagdating ng desisyon, iyan sa nakikita siguro ni BP Inday Sara. Kaya hindi natin siya masisi na i-endorse niya uli si Senadora Amy Marcos kahit na walang pahintulot ang kanyang tatay na si dating Pangulong Duterte ano. Kasi nga ang politika po ay politika. Pagdating niya sa desisyon, sa desisyonan, yung iba niyan hindi yan magbabase doon sa kung ano ang ebidensya mayroon. Ano, alam niyo napakalakas ng ebidensya ng, ng depensa ni BP Inday Sara, napakalakas. Walang ano kasi masasabi nga natin na parang, kuwentong barbero lang, eh, yung kaso, eh. Ang problema kasi pulitika 'yan pagdating ng desisyonan. Yung mga bagito diyan, maaari natin na magdedesisyon 'yan base doon sa pagkakakilala nila kay BP Inday Sara, pagkakaibigan, yung mga bagito. Pero yung iba diyan, yung mga talagang matatagal na diyan sa Senado, na may mga ambisyon pagka-presidente, pagka-vice presidente, ayan, talagang magbabase 'yan doon kung saan kung saan sila makikinabang, ayan. Filipino boy, mega mega love shout out, oh, 'di ba? Ay, mag-comment po kayo diyan ano ha, ay malapit ang katapusan ano. Mamimigay po tayo ng t-shirt, oh, 'di ba? Mamimigay po ako ng 12 t-shirt sa katapusan. Sa live po 'yan ha, kaya gusto ko mag-ano kayo diyan, comment kayo diyan, mag-comment para siyempre yung mga pangalan niyo magre-reflect 'yan doon sa ano, pagdating doon sa, ah, pamimigay natin ng t-shirt. Kaya sa lahat ng nakatambay diyan mag-comment lang kayo ha. At siyempre para mabigyan din kayo ng t-shirt 'no. Alam niyo maganda nga kung 12 lang kayo diyan ay magkaroon kayo lahat, oh, 'di ba? Kaya abang-abangan niyo, Team PDP and Duterte line up lang malakas. Yes, totoo 'yan Filipino boy. Alam mo kung bakit? Yung ano ngayon nagtatalunan na parang palubog na barko, 'di ba? Ganyan lang ang politika talaga, eh. 'Pag wala ng mapakinabangan, wala ng, magtatalunan na 'yan. Kasi ang kadalasan naman kasi diyan, yung mga ganyan na mga politiko, ang habol lang niyan yung, 'pag administrasyon kasi ang habol lang niyan yung makatipid sila sa mga campaign sorte, makatipid sila sa campaign ads, iyan lang ang habol ng mga 'yan. Eh, katulad niyan, makikita niyo ang bagong Pilipinas ay sumadsad na yung kanilang pinuno ano, sumadsad na yung ratings. 25% na lang ang trust rating. Tapos yung siniraan na lang yung siniraan nila ng siniraan ay lalong tumaas ang trust rating, 'di ba? Kaya ayan palakpakan. Oh, palakpakan natin yung ano, yung lalakas manira. Palakpakan natin yung mga malalakas manira, ayan tumataas lalo yung rating ni BP Inday Sara.
Lisong Soon, mega mega love shout out to you. Ayan, my dear friend. Welcome to my live. Ayan, mega mega love shout out. Mega mega love shout out sa iyo, Lisong Soon. Ayan, from Korea. Ayan lang ang ating ano, kung makikita nyo kung bakit humiwalay na. Unang-unang nakita nila yung pag-birthday ng dating Pangulong Duterte. Nakita nila ang puwersa kung gaano kalakas, lalong-lalo na sa abroad ano. Malaking bagay 'yon, talagang malaki ang impact nun, malaki ang, impact nun, talagang malaki ang hatak nun para sa mga yung mga anti-Duterte, lalong-lalo na yung mga ano, lalong-lalo na yung mga nasa Kongres. Kung mapapansin niyo ngayon ano, kung mapapansin niyo ngayon yung tumatakbo ng gobernador ng Davao ay ng Davao, ng, Cebu na si Gwen Garcia, naku, 360 degrees ang ano, ang kambyo niya. Pinagsisigawan niya na ni minsan hindi niya siniraan ang mga Duterte. Grabe ngayon ang kambyo ng ano, ng, tumatakbong gobernadora ng Cebu. Kung saan, 360 degrees ang ano niya, dati walang ano 'yun, ngayon pinagsisigawan niya na wala siyang ginawa sa dating Pangulong Duterte ano. Nakikita niya kasi kung gaano kalakas ang hatak talaga. Nakikita niya kung gaano pa kalakas ang hatak ng mga Duterte kaya nga wala siyang ibang maisip na paraan lalong-lalo na yung kanyang mga ano, lalong-lalo na yung kanyang mga adviser. Naku, purihin mo na ang mga Duterte kasi delikado ka. Duterte country pa rin ang Cebu, 'yan ang tandaan mo. Baka pagdating ng, 7:00 ng gabi ng, May 12, hindi na ikaw ang gobernador. Iba na ang nakaupo. Kaya nga tingnan mo ngayon ang sigaw ng ano, sigaw ng, Gwen Garcia ng Cebu. Never niya daw never niya daw siniraan ang mga Duterte. Pero yung body language ng kanyang mga congressman, nako. Kaya laking bagay talaga nung ano, laking bagay talaga nung, birthday ng dating Pangulong Duterte. Ang laking bagay na nakita talaga ng ano, nakita talaga ng sambayan ng Pilipino, lalong-lalo na ang buong mundo na ang Duterte Magic pala ay naandiyan pa, hindi pa nawawala yung Duterte Magic. Kaya kaya good luck na lang sa mga anti-Duterte lalong-lalo na yung mga sip-sip na, congressman diyan, yung mga sip-sip, naku, tandaan niyo yung mga sip-sip na congressman diyan. Pagdating nung pinagsisilbihan niyo na amo, naku, 'pag dumating ang araw na iba na, maniwala kayo, goodbye kayo lahat, lalong-lalo na yung isa diyan na ano, naku, kababayan pa naman sa Mindanao. Tapos akala mo kung talagang naano na siya, kung akala mong makapagsalita, eh, talagang aping-api siya, eh, 'no? Good luck na lang sa'yo. Lalong-lalo na 'yan yung ano, yung Adjong na 'yan, saan ba yung Adjong na 'yan, Congressman Adjong na 'yan, ano ba 'yun, Maguindanao ba 'yun? Naku, good luck na lang sa'yo. Alam niyo kung matatandaan niyo, iyan yung ano, iyan yung napakaingay ng Adjong na 'yan doon sa yung kung maalala niyo yung sa Marawi, iyan yung napakaingay, iyan yung kontrabida doon, eh, sa lalong-lalo na pagdating doon sa mga health facility, yung mga basta iyan ang pinakamaingay doon, yun pala nag naghahangad din pala. Kaya ngayon na nakaupo na, ayan, tuloy-tuloy pa rin yung pag-ingay niya. Talagang simula't simula iyan si Adjong, talagang ano na 'yan, eh, hindi na ano 'yan sa mga Duterte. Kasi iyan yung isa iyan taga-sigaw doon sa ano, kung may pagkukulang man, alam niyo hindi naman maiwasan 'yun, eh, siyempre
ang isang tao hindi mo maiwasan 'yun, lalong-lalo na presidente, hindi naman nakamonitor 'yan diyan oras-oras. May mga namumuno 'yan diyan, yung mga namumuno diyan mga pagod na rin 'yan, eh, siyempre may mga pagkukulang 'yan, pero 'yan si Adjong ang tagapuna. 'Yan si Adjong ang mga ano diyan, eh, tagapuna diyan nung araw nung kasagsagan ng Marawi Siege. 'Yan ang napakaingay niyan diyan, eh. Ngayon, eh, kayo ng bahala diyan. Yung mga kababayan diyan ni Adjong ano, o 'yan tandaan niyo 'yan kung anong ginawa sa dating Pangulong Duterte diyan sa Kongreso ano, kung anong ginawa diyan kay BP Inday Sara na binalahura na kapwa niya Mindanaoan, tapos gano'n siya, 'no? 'Di man lang ano, 'di man lang yung ano ba, yung humanitarian reason na lang na 80 anyos na yung matanda, eh, hindi man lang naawa na ano, hindi man lang naawa, hindi man lang, sabihin na natin na yung konting malasakit lang ba bilang isang dating pangulo, 'no? Talagang ano siya, eh, hindi natin alam kung ano, totoo yung sinasabi ni ano 'no, na talagang umuulan ng pira. 'Di siyempre sila lang naman nagsasabi niyan. 'Di iyon din ang nakakaalam. Sabi nga, kung wala namang usok, walang apoy, 'di ba? 'Di ba? Walang walang usok, 'di walang apoy. Ang problema, umusok ng umusok, o 'di malakas ang apoy. Sabi nga ni Mayor Magalong, eh, talagang, garapala na ang tawag nito, garapala na yung, ah, garapala na yung ano ng korapsyon sa gobyerno. Sabi yun ni Mayor Magalong, hindi ko ano yun, kumbaga inano ko lang si Mayor Magalong doon na, garapala na ang tawag nito, ang, korapsyon sa gobyerno. Sabi nga, hindi na kailangan ng ebidensya, naandiyan na yung tupad, eh, nandiyan na yung AX, ebidensya na yun. Nakakatawa ito. Oo. Ito naman na tagapagsalita siyempre wala naman itong magawa kung hindi, magsalita ka lang nandiyan ng magsalita, eh, tagapagsalita ka, eh. 'Di ang salita mo, pagdedepensa, o 'di depensahan mo ng depensahan lang. 'Yun lang ang tanging gawin mo. 'Yun lang ang magagawa mo diyan kung hindi dumepensa ka lang ng dumepensa, walang magagawa ang iba diyan, eh. Ikaw lang ang tagapagsalo kumbaga ikaw ang tagasala diyan, eh. Kahit labag na sa kalooban mo ay magsasalita at magsasalita ka talaga kasi nga, eh, ikaw ang tagapagsalita, eh. Kumbaga tagapagsinungaling. Hindi naman siguro, tagapagsalita lang. Kaya nga kung anong sinabi ng pangulo, "O magsinungaling ka diyan, gawan mo ng paraan 'yan." 'Di iyon talaga ang sasabihin niyan kasi itatago niyan ang katotohanan, eh. Alam niyo sa totoo lang, ang, tagapagsalita, ayan ang palaging epek niyan, alam niyo kung bakit? Kahit labag sa kalooban niya, wala siyang magawa kasi sinasahuran siya, eh. Hmm. Kaya 'pag sinabing magsinungaling, magsisinungaling 'yan. Mm. Hindi magdadalawang isip 'yan. Kung magdadalawang isip 'yan, mag-resign na siya. Kasi 'pag nagdalawang isip ka, dapat mag-resign ka. Hindi puwedeng hindi mo idepensa kung anong kabulastugan ng gobyerno, eh, kasi tagapagsalita ka, eh. Kumbaga ikaw ang ano diyan, eh, ikaw ang, ikaw ang tagapagsangga ng puno, eh. Halimbawa may tulo, sasahurin mo 'yan. Tapos 'pag tinanong ka, "Balita ko maraming tulo yung ano, bahay niyo." Si tagapagsalita, "Naku maniwala ka diyan, wala ka ngang makitang sahod diyan, eh." Wala kang makitang sahod kasi hindi umuulan, oh. Iyan ang trabaho ng ano, iyan ang trabaho ng, tagapagsalita. Iyan ang tagasangga, iyan ang taga iyan ang tagasangga ng kabulastugan ng gobyerno. Wala man siyang magawa diyan kasi nga iyon ang trabaho niya, eh, tagapagdepensa, eh, 'di ba?
Yan ang tagapagdepensa ng ano, yan ang tagapagdepensa ng, palasyo, eh. Kaya kahit na kasinungalingan sasabihin yan. Kaya hindi na kayo magtaka diyan kung kumbaga nasasaktan kayo sa pinagsasabi niyan. Talagang iyan ang ano niyan, iyan ang papel niyan, eh. Kung ano man ang kung ano man ang, ano niya sa Malacanang, hangga't hindi sinasabi ng kanyang amo, magsisinungaling at magsisinungaling yan. Gano'n din yung ano, gano'n din yung tagapagsalita kahit saan na ano, ahensya ng gobyerno, sa pamunuan ng pulis, 'di ba? Maraming nagagalit sa tagapagsalita kay Jean Fajardo. Kasi nga, puro kasinungalingan nga daw ang sinasabi, eh. Dapat hindi sila magalit diyan kasi ang ano talaga niyan kung anong sasabihin ng amo, yun talagang susundin niyan. Kahit labag sa kalooban, talagang ano 'yan, iyon ang sasabihin niyan kasi nga, iyon ang utos ng amo, eh. Oh, ngayon 'pag kukontra 'yan, ay lumayas ka na diyan sa puwesto mo kasi hindi ka karapat-dapat diyan. 'Yan ang ano, 'yan ang posisyon ng tagapagsalita. Hindi ka puwedeng kumontra diyan sa amo mo. 'Pag kumontra ka diyan, lumayas ka na. 'Yan ang ano niyan, 'yan ang maliwanag na ano diyan. 'Yan ang tanging ano ng tagapagsalita. Ang posisyon talaga niyan ay tagapagsinungaling, hindi naman tagapag-ano, tagapagsalita 'yan, 'di ba? Oh, 'di ba? Anong sabi doon sa noong ano kasagsagan ng, KOJC SEDS, 'di ba? Anong sabi nung tagapagsalita? 'Di ba kung ano-anong sinasabi? Oh, sabi nahuli na, yun pala sumuko pala. Hindi hindi naman nahuli, sumuko pala, oh, 'di ba? Uniform pa sila, yun pala sumurrender, hindi naman pala nahuli. Oh, 'di ba kalokohan, wala naman silang magawa, yun ang sabi nung amo, eh. Sabihin mo nahuli, hindi yun sumuko. Kasi mapapahiya tayo 'pag sinabing, hinuli, 'di ba? 'Pag sinabing sumuko, sabihin nun napahiya sila, 'yan. Ay, kabayan Arthur Aringo, ayan, mega mega love shout out. Magandang gabi sa'yo, 'yan kabayan. Teka lang, hindi, ayan, add moderator, iyon. Ayan, meron ka ng jacket, kabayan. Ay, nasa labas ka ba ngayon, kabayan? Ayan, mega mega love shout out po sa aking kababayan na si Arthur Aringo, ayan. Happy Easter Sunday, maray nabanggi sa inyong lahat at sa mga kapitbahay mo diyan sa Antipolo. Ayan, mega mega love shout out sa'yo, kabayan. At sa lahat ng, kamag-anakan mo diyan sa Bagong Silang, mega mega love shout out. At mega mega love shout out din sa aking, mga kapinsanan diyan sa Bagong Silang. Oh, balita ko pa naman napakalakas ni Trillanes. Biruin mo umiikot ang sigaw Trillanes o ang sigaw ay Duterte, pambihirang buhay. Nag nagmo-motorcade ang sinisigaw nung iniikutan Duterte, pambihirang buhay na. Nagtawanan nga yung mga kapinsanan ko nung ano, nagtawanan yung mga kapinsanan ko. Ang sabi ko,
Ang kalaban ni Malapitan si Trillanes. Nagtawa nagtawanan sila. Ayan, may mega love shoutout kay kabayan Arthur Aringo, oh, 'di ba? Ayan, maraming salamat at, siyempre abangan niyo ang, pa-t-shirt natin ngayong katapusan ano. Ay ano ko ng live 'yan sa inyo, live na live, ila-live natin 'yan. Hindi sayang din yung ano, ay napakaganda pa naman t-shirt ano, napakaganda ng t-shirt. Ayan, siyempre hindi natin maano ang, ay ito pala yung kababayan ko ano, sa gustong, mag-order, ang business po niyan ay mga ano, mga tela. 'Pag gusto niyo, ah, i-ano niyo lang, i-search niyo lang Arthur Aringo. Tama ano? Tama 'yun kabayan ano? Ang, ano niyan po ay, mga negosyo niyan ay, mga bedsheet at saka punda, ayan marami po 'yan. Kung saan-saan na bayan 'yan, halimbawa nandiyan kayong banda sa may Camarines Sur, hanapin yung mga piyesta, nandiyan 'yan, kahit saan na piyestahan nandoon po 'yan, basta bandang, Camarines Sur, ayan. Hanapin niyo lang siya diyan at, siyempre mga RTW na rin, maraming dala-dala 'yan, kaya ayan, 'di ba? Napakalaking tulong 'yan para sa ekonomiya ng bansa. Talagang dumadayo sila, mga biyahero na marami 'yan sila. Malaking tulong 'yan para sa alam niyo yung mga ganyan na ano, yung mga ganyan na business ano, gusto ko lang i-ano sa inyo, yung mga ganyan na business, 'pag dumayo iyan sila doon, hindi 'yan mga taga diyan. 'Pag dumayo iyan sila diyan, tama kabayan, nasa Karamuan ako ngayon, wow! Oh, sa lahat ng mga taga Karamuan 'no, na andiyan pala ngayon ang aking kabayan. Nag, nag-ano, nagbasar, basar ang ano niyan sa kanila, saod, kung sa Bicol ay saod, ayan saod. Igwasinda diyan ng saod sa Bicol, nasa Karamuan siya ngayon nakapuwesto. Alam niyo ano, gusto ko lang i-ano yung mga ganitong klaseng business ano, yung, ano talagang inaano nila 'yan, ah, malaking tulong 'yan kung saan man 'yan sila nabayan. Marami kasi 'yan silang mga manininda, kung saan-saan na bayan 'yan sila nakakarating. Alam niyo napakalaking tulong niyan sa ano, napakalaking tulong niyan sa kung saan 'yan sila mapuwesto. Napakalaking tulong 'yan sa ekonomiya. Alam niyo kung bakit? Lumalabas yung pera ng mga tao kasi nga naandiyan namimili. Hindi katulad ng walang ano, walang piyesta, walang, ah, walang mga maninda tulad nito, kung saan-saan niya na bayan dumadayo para makapamili. Ibig sabihin, yung pera nila lumalabas sa iba't ibang, bayan, lumalabas kaya hindi napapakinabangan ng ano, hindi napapakinabangan ng, bayan katulad niyan ng Karamuan o nandiyan sila. Napakalaking tulong 'yan kasi umiikot yung ekonomiya, umiikot. Ibig sabihin, sila kasi nagbabayad ng puwesto, ibig sabihin kumikita yung ano, kumikita yung bayan kung saan sila pumupuwesto, kumikita kasi nagbabayad 'yan sila ng puwesto diyan, eh. Halimbawa sa ano, halimbawa sa, diyan sa Karamuan, oh, kung ilang linggo 'yan sila diyan, kung ilang buwan, nagbabayad 'yan ng puwesto. Ibig sabihin kumikita yung ano, kumikita yung bayan. Bukod doon, yung mga mamimili, yung pera nila hindi napupunta sa ibang bayan kasi diyan lang mismo umiikot yung pera nila naandiyan lang sa bayan. Oh, 'di ba? Ibig sabihin na nagagamit nila yung pera hindi doon sa ano, hindi doon sa, ah, na i-ano nila sa ibang lugar. Kaya nga malaking ano, kabayan ang tawag sa kagaya kong manininda dito sa Karamuan, sitsirya. Bakit naman sitsirya?
parang ang ano naman, pagdating dito sa atin chichirya yung ano yun, mga anong tawag nito? Chichirya, yung mga tagpipiso. Tama pala sa ano, sa, tama pala. Nakalimutan ko na tuloy yung tawag sa Bicol. Chichirya, tama. Chichirya nga pala. Ang ano pala niyan ay chichirya nga yung tawag niyan sa mga manininda. Nakalimutan ko yung tawag na nakalimutan ko yung tawag sa Bicol. Chichirya nga pala. Napakalaking bagay niyan ano, pagdating sa ang tawag dito, pagdating sa, ekonomiya ng bayan kasi hindi nakakalabas yung kanilang ano, talagang hinahatid ng mga manininda yung ano, hinahatid ng mga manininda yung, ah, mga produkto diyan sa kanilang bayan-bayan. Ibig sabihin, yung ano nila, kumikita yung ano, yung, gobyerno ng dahil sa kanilang mga manininda kasi nagbabayad sila ng ano, nagbabayad sila ng puwesto diyan, 'no? Siyempre 'pag nagbayad ka ng puwesto ay kasama na rin diyan yung ano, kasama na rin diyan yung tax na kanilang binabayaran, 'di ba? Kaya napakalaking bagay 'yan yung ano, sabi nga ni dating congressman na Crisologo, iyan ay tinatawag na underground economy, 'di ba? Underground economy daw yung tawag diyan. Kaya nga malaking bagay sa mga mamimili, oh, 'di ba? Ayan, mega mega love shout out diyan sa Karamuan, lalong-lalo na diyan sa Guta Beach, oh, 'di ba? Sa Guta Beach at diyan sa yung mga kamag-anakan ko diyan sa Bicol ano, ayan, kumusta kayong lahat diyan? Hmm. Diyan sa Bantayan, ayan, marami din akong kamag-anakan diyan. Diyan sa Tabigian, ayan, marami akong kamag-anak diyan, mga Rosal at saka Rosales. Oh. Kailan ang luwas mo sa Manila, kabayan? Wala, hindi ako nalulugaran na umano sa inyo, makapasyal, eh. Alam mo malaki ang ano ko, parang ayaw ko pa nga pumasok. Ewan ko, hindi ko maintindihan. Parang naglolokohan na lang kami. Ay naku, maraming mga bagay-bagay talaga, pero kailangan nating anuhin ano, kailangan nating ayusin. Ewan ko ba bakit, umabot tayo sa punto na ganito, 'no? Pero wala naman tayong magawa, kailangan nating mamuhay. Oo, siyempre gano'n talaga ang buhay, parang life 'yan. Hmm, may mga pagsubok, pero kailangan nating gampanan, 'di ba? Ay, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Ay, mag-comment kayo diyan ha. Malapit na ang ating ano, katapusan ng, April po ay mamimigay ako ng t-shirt. Mag-comment kayo diyan para alam ko yung mga commentator. Makikita ko naman kayo diyan. Ayan, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Gusto ko nga 'pag 12 lang kayo, 'di 12 lang ang ano. Okay kabayan, pagpalain ka ng, Panginoong Diyos. 'Di, pagpalain tayong lahat na nahihirapan. Tayong lahat na nagsasakripisyo sa bayang ito, 'no? Gabayan tayo ng, Panginoon. Nagnilay ako kahapon pero parang hindi ko maintindihan ang sarili ko, 'di ba? Minsan kasi may mga bagay na ano, oh,
Dati nandiyan nakaalalay pero ni minsan parang kinalimutan ako kaya hindi ko nga maintindihan, eh. Oo, hindi ko maintindihan bakit dati lahat ng ano nandiyaan, pero ngayon ano na, basta ano, wala as in wala. Kaya, nasasaktan ako, nasasaktan ako sa ano, ginawa nila. Di ko alam kung gusto ko pa bang ano, kaya nasabihan ko talaga, "Tumawag kayo kasi kailangan niyo na ako." Oh, 'di ba? Ayan, nawala na tuloy tayo sa topic, ah. 'Yan. Siyempre ang ating ano 'no, oh, hindi tayo mawala doon sa pulitika. Kasi nga, ah, kahapon nga nagninilay ako, ewan ko bakit naisip kong mangalkal ng cellphone, hindi ako humawak ng cellphone hanggang tanghali, eh. Tapos 'pag ano ko, dum may mga pumasok na ano, may mga tawag na hindi ko natawagan, akala ko naman importante, siyempre tinawagan ko. Sus, ang mga problema pala nila. Ay, yung mga pulitika dito sa lokal, ay naku, kanya-kanyang gawa ng kuwento, para paniwalaan, kanya-kanyang palusot para lang, malusutan ang kanilang, kabulastugan, 'di ba? Kanya-kanyang paratang, hmm. Sige lang, paratang kayo ng paratang, 'di ba? Napakahirap lalong-lalo na, siyempre dito ako sa ano, pero ang trabaho ko po ay, marami ako ditong ano, street PDP laban, 'no? Hindi ko sinabing, magagaling sila, hindi ko sinabing magagaling sila. Bigyan natin ng chance, bigyan natin ng chance kasi mga bago 'yan. Tingnan niyo yung mga luma, ano bang ginawa ng mga 'yan, 'di ba, may nagawa ba? Hmm, kaya nga bago naman, iba naman sabi no Dutertean tayo, 'di ba? Alam niyo malaking bagay yung ano 'no, alam niyo 'pag sinabi kasing ano, 'pag sinabi kasing, Dutertean, ano 'yan, ang, kalakip niyan ay war on drugs. Ayaw niyan sa droga, 'no? Galit 'yan sa mga naaapi ng dahil sa droga. 'Yan ang totoo niyan, 'yan ang kadikit niyan. 'Yan ang 'pag sinabi kasing Duterte, maaano mo 'yan na anti-drugs 'yan, anti-drugs sila. Kaya nga 'yan ang ano talaga, sa totoo lang may isang bata dito naawa ako sa kalagayan. 'Pag, 'pag araw ng Linggo pupunta 'yan dito kasi ano na, wala ng pamilya. Iniwan na ng tatay, iniwan pa ng nanay. Alam niyo iniwan sa lola is ano lang, mga 8 months lumayas na yung nanay. Ngayon yung tatay ah, naging ano, nalulong sa pinagbabawal na gamot. Ngayon, sa madaling ano, sumama rin sa ibang babae. Ngayon naiwan sa lola yung bata. Lumaki na ng lumaki. Ngayon matagal kong hindi nakita, siguro mga 2 buwan. Kahapon nakita ko yung bata tapos kalbo na siya. Babae babae ito, kalbo na siya. Sabi ko doon sa ano, kasi bumibili ako doon sa tindahan. Sabi ko, "Saan galing ang bata na ito? Bakit ang tagal nawala? Kinuha ba nung tatay?" Sabi niya, "Hindi, itinago yan nung lola kasi nga doon sa kabilang ano,
kabilang, ah, kabilang samahan, kasi dito kami ibang samahan kami. Doon sa kabilang samahan, 'di ba marami na doon ano, sabi niya, marami ng mga addict doon, marami ng mga ano sa pinagbabawal na gamot. Doon siya nanghihingi ng ano, kasi yung bata na 'yan, nanghihingi 'yan ng piso-piso. Minsan dito 'yan sa bahay, manonood ng TV. 'Pag umabot ng tanghali 'yan, pabibigyan ko 'yan sa mga bata ng ano, pagkain. Pakakainin namin 'yan diyan sa baba. Ngayon, 2 buwan ko hindi nakita, hindi ko napansin na hindi na pumupunta sa bahay. Kahapon nakita ko kalbo na siya, ah, lumaki-laki. Sabi ko, "Lumaki-laki 'tong bata na ito." Sabi niya, "Oo, kasi hindi pinalabas ng nanay 'yan kasi nga ng lola. Kasi nga yung doon nanghihingi 'yan doon sa kabila ng, pera, pinagsamantalahan nung matandang ano, matandang adik." "Ha?" Sabi ko, "Eh, bakit kinalbo?" "Oo, kasi ano, eh, para ano daw yung tawag nito." Kaya nga malaking tulong 'yan na ma-straight natin ang PDP. Alam niyo kung bakit? Magkakatulungan sila para mapukpok ang mga, mapukpok ang mga kapulisan natin na gumawa ng mga hakbang, ano bang magandang gawin. Kasi kami dito, yung mga matatanda na pinabayaan na namin 'yan, eh. Kung magkahuli-huli 'yan, eh, kung madali man 'yan, wala na kaming magawa kasi hindi na kayang anuhin 'yan, eh, hindi na kayang ituwid 'yan, eh. Wala man kaming karapatan. Alam namin na iyon ang ano nila, pero wala kaming karapatan manghuli kasi hindi man kami ano ng batas para hulihin sila. Kaya ang nagiging ano na lang namin, ma maano namin na yung mga pasibol hindi na maapektuhan, gano'n na lang ang nagiging ano namin dito sa amin sa samahan. Kaya nga itong Duterte na ito, kahit papaano alam natin na ang ano niyan is ang dala-dala niyan is drug war, anti-drugs 'yan. Kaya nga 'yan ang ano namin na talagang iyon talaga ang dala namin, baka sakali na magtrabaho, magtrabaho ng husto para lang diyan sa mga ano na 'yan, pinagbabawal na gamot. Kasi nga anong mapapala namin, yung hipi nga ng ano, yung hipi nga mismo ng kapulisan, parang iniengganyo pa. Hindi ko alam kung pang-iengganyo yun o pangsasaywar lang na okey lang na gumamit ng pinagbabawal na gamot. Kasi nga para daw magawa ang kanilang trabaho, hindi makatulog. Tama ba yun? Hindi ko alam kung pansaywar lang yun o ano, pero pangit pakinggan, eh, masama pakinggan, eh, 'di ba? Kasi parang ini-encourage mo na yung ano, eh, ini-encourage mo yung ano, kaya tingnan mo ngayon, naglipa na talaga. Dito parang 'pag dumaan ka doon sa ano, kasi 'pag halimbawa mag-tricycle kami diyan, dadaan kami doon sa kabilang ano, akala mo yung nag-aabutan na lang ng kinde, ano na, usual na talaga. Kaya nakakasakit ng damdamin na pinaghirapan ng isang ano, matanda na gawin ang kanyang trabaho. Oh, ngayon tinanong pa siya bago magtapos ang kanyang termino, "Ano ang maiiwan mong legacy?" 'Di ba? Ano ang sagot niya? "Hindi ako magsasalita, taong bayan na lang ang tanungin niyo." 'Di ba? Diyan mo makikita ang diyan mo maki diyan mo makikita ang namumuno na hindi siya ano doon sa kanyang trabaho. Kumbaga wala siyang pinagtatakpan. Kasi ang gusto niya, taong bayan ang magsabi kung anong ginawa niya, 'di ba? 'Yan ang tunay na leader, 'no? Hindi yung nangako na ₱20 ang kilo ng bigas, nasaan na? 3 taon na patapos na ang termino, nasaan na?
Oh, yung sinasabi nga na kadiwa, eh. Pumunta ako doon, eh. Kasi nga sabi mura ang bigas. Sabi pa sa akin ng security, "Sinong may sabi sa'yo?" Eh, sabi sa ano, eh, sabi sa balita, eh. Sagot pa sa akin, "'Di pumunta ka doon sa nagbalita, hanapin mo kung nasaan 'yun." 'Di ba? Iyan ang legacy na maiiwan. Kaya nga yung ano, yung, yung Duterte, kung kayo mga ayaw niyo sa pinagbabawal na gamot, yung mga naapektuhan diyan na magulang, yung mga nagambala niyan, lalong-lalo na yung mga anak niyo nalulong diyan, na ayaw niyo naman, aba'y saan pa kayo? 'Di Duterte na tayo, 'di ba? Baka sakali na pakinggan na sila 'pag marami na silang ano, magtrabaho, 'di ba? Kasi nga, ay kung isa lang, anong anong magagawa niyan kung isa lang o dalawa lang, 'di ba? Eh, 'pag nagbobotohan talo na 'yan, eh, 'di ba? Oh, tingnan mo si Ruben, ang dala-dala ni Ruben yung federal. Mananalo ba sila, eh, 3 lang sila diyan or 5 lang sila? Marami silang kaalyado pero hindi nila kaano, hindi nila ka kaalyado lang nila, pero hindi ka-ano nila yung, hindi sa loob ng PDP. Oh, nakikisakay lang 'yan kasi nga ang habol nila is kapangyarihan, 'di ba? Ang habol nila diyan yung kasikatan, nagpapakilala kumbaga nagpapakilala, 'di ba? Tingnan niyo yung ano, tingnan niyo yung, tawag nito, yung, mga congressman. Aba, tuwang-tuwa nung pumunta si Pangulong Duterte kasi may interview nila, eh, ang nangyari nabutata sila lahat, 'di ba? Nabutata sila lahat lalong-lalo na si ano yun, sino yun, si Puset? Si Puset tuloy. Yung ano, yung sentensyado na, ba ang lakas pa ng loob tumakbo ng Senado. Sentensyado na 'yan, oh. Alam niyo baliktad na tayo ngayon. Yung sentensyado, malaya pa, malayang nakakapagkampanya, malaya pa, tumakbo pa nga ng senador. Yung yung hindi sentensyado nandoon nakakulong. Yung yung pinagbibintangan, naandun nakakulong, 'di ba? Yung anak nahulihan ng mahigit 1 kilo. Anong nangyari? Acquitted. Pero yung isa, wala pang kaso, nakakulong na. Ay naku, ang sarap ang sarap ng buhay 'pag ganito. 'Yan, mega mega love shoutout kay ano, kabayan Arturo Arengo diyan sa Karamuan. Ay, paturog na at tulog na iyon, 10:00 na, eh, 9:30 na. Alam niyo naman ang probinsya, makikita mo lang diyan ang ano, 'pag mga probinsya, 7:00 pa lang, pagdilim niyan, kakain na 'yan. Pagkakain niyan, mga tulog na 'yan kasi kadalasan walang kuryente, walang signal ang TV. Oo. Sa Karamuan alam ko ang may signal lang diyan, Channel 2 at saka Channel 7, dalawa lang diyan ang TV. Eh, pagdating ng 7:00 yung iba mga tulog na 'yan diyan, makita mo 'yan diyan mga pagala-gala, yung mga ano, yung mga tambay na mga pasaway sa magulang. Totoo 'yan. Makikita mo 'yan diyan kahit dito sa amin, makikita mo 'yan diyan, magdamag 'yan diyan.
magdamag yan diyan nag-ano, magdamag yan diyan nakatambay sa ano, sa labasan. Oh, paggising niyan sa umaga ng mga 10:00, walang almusal, pagkagalitan pa yung nanay, 'di ba? Pagkagalitan pa yung nanay, wala silang almusal paggising, 10:00 na, 11:00. Hmm. Samantalang gabi nandiyan yan nakatambay, magdamag yan diyan nakatambay, wala namang ginagawa, wala namang trabaho, oh, nandiyan nakatambay. Tapos tapos kinabukasan paggising hahanapan pa ng almusal yung nanay. Ay naku, baliktad ng panahon ngayon, eh. Pag paggising nung anak, wala na yung tatay kasi nandoon na nagtrabaho, nasa trabaho na, oh, gigising mga 10:00, mga 10:00, 11:00 gigising na yan, hahanap na ng almusal doon sa nanay. Yung tatay, hindi na naabutan kasi nasa trabaho na, eh, 'di ba? Ngayon ano nun, pagka-almusal nun, umpisa na naman hanap-hanap ng kaibigan diyan. Tapos mamaya kakain na ng tanghalian, maliligo, oh, lalabas na naman ng bahay, maghapon na naman diyan hanggang umaga. O 'pag madaling araw matutulog na. Yung tatay naman nagkakanda kumahog ng ano, kumahog ng mag-asikaso ng ano, mag-asikaso ng, kanyang baon papasok sa trabaho. O yung anak niya naman, sarap pa ng hilik, gigising 11:00, paggising, eh, hahanapan pa ng almusal yung nanay, 'di ba? Napakasarap ng buhay. Sabagay may kasabihan nga raw, eh, hindi baling hindi baling tamad, hindi naman pagod. Hmm, 'di ba? Oh, katulad nung 'di ba kanina yung babae na pinagsamantalahan. Ngayon yung ano naman, yung kamag-anak naman noon, gano'n din. Iyon yung kinuwento ko nung una na sinama nga namin doon sa isang seminar para magkaroon ng, positive na pananaw yung babae kasi parang alam niyo nagkasakit na lang siya, sobrang payat niya na. Kaya nga nung sinama namin doon sa seminar, tuwang-tuwa siya. Akala namin okey na kasi kumbaga na ano na yung stress sa kanyang katawan, karoon siya ng mga idea, eh. Ang problema pag-uwi niya, sus akala niya daw ninakawan yung bahay niya. Wala na yung mga kalan, yung kaldero, yung, kawali, ubos. Yun pala bininta ng asawa. Ah, yung nakakita sinita naman yung mga kapitbahay pinagsisita naman, "Oh, bakit pinaglalabas mo yang mga gamit niyo sa bahay?" Ang katwiran daw iniwan na siya ng kanyang asawa. Tapos, eh, pagkasunod na linggo na-encounter ko may tulak-tulak na motor, kasi nagdu-duty kami diyan, eh, sa ano, eh, dumating ng 2:00 ng madaling araw, may tulak-tulak na motor. Ngayon hinold ko, sabi ko, "Bakit tulak-tulak mo 'yang motor?" Sabi niya, "Walang gasolina kuya." "Saan ka pupunta?" "Papasok, uuwi na diyan sa amin." "Eh, hindi ka na nga pinapauwi ng asawa mo, eh." Sa madaling salita nagmamakaawa siya, uuwi daw siya kasi nagugutom siya, kakain lang siya. Sabi ko, "Sige, pagbigyan kita pero yung motor hindi mo puwedeng ipasok 'yan." 'Di ngayon, pumasok siya, pagpasok niya siguro mga 5 minuto, lumabas na umikot lang. Oh, sabi ko, "Akala ko kakain ka." Hindi siya umimik, diretso labas. 'Di sabi ko, "'Pag bumalik ka hindi na kita papasukin, kasi pumasok ka na tapos lumabas ka na naman." Ngayon siguro mga isang oras, bumalik siya, papasok na naman uli. Sabi ko, ano ba talagang ginagawa mo? Wala ka namang trabaho, labas-pasok ka sa gate." Pinagalitan ko na siya, 'di hindi siya umiimik. "Eh, hindi pupunta lang ako sa ganitong pangalan."
Bakit pupunta ka do'n, eh, may bahay ka? Kanina pumasok ka na, hindi ka na nahimik sa inyo. Kung natulog ka, wala ka namang trabaho. Kung natulog ka, 'di ka pa nakaperwisyo. Parang kasi 'di ang ginawa niya, hindi ko pinapasok, inatras niya yung motor, tulak niya na naman. Pagdating doon sa isa pagdating doon sa squatter, na-hold siya ngayon ng barangay. Kasi pinagdudahan siya na nakaw yung motor kasi tulak-tulak. Siguro sinasanla niya yung motor kasi nga walang pera. Ngayon, sinundo ng barangay yung asawa, ngayon tinanong ko yung asawa. Sabi ko, "Pumasok yan dito kanina, umuwi ba sa inyo?" Sabi niya, "Oo, kuya." "Eh, anong ginawa, bakit lumabas din? Nanghingi sa akin ng pera, eh, wala akong pera." Sabi ko, "Tama nga, ah, sinasanla yung motor." Eh, ngayon pagbalik, eh, magkasama na sila mag-asawa. Sabi ko, "Sa susunod, hangga't akong bantay dito, hindi ka makapasok 'pag ako nandito." Sabi niya, "Oo, kuya." Mabait yung babae, ang problema yung lalaki, yung lalaki okey naman, mabait naman, kaso lang talagang talamak na talaga, grabe na. Sus, kung makikita niyo para na si Bangkay. Grabe, grabe maaawa na lang kayo. Pero siyempre inaano natin, alam alam niyo yung anak niya, tatlong maliliit yung anak niya, yung bunso niya is siguro mga 7 years old or 8 years old. Yung sinundan niya, wala, hindi nag-aaral kasi wala, talagang, stress na rin yung asawa. Sinurinder na sa barangay, hindi man pumunta kasi nga tinakasan niya, eh. Tinakasan niya yung nakasakay sa mobile, tumalon. Kaya sabi ko, "Once na pumasok ka pa 'pag akong bantay, 'di ka makapasok, pasensyahan tayo." 'Di bantay-bantay din siya, bantay-bantay din siya 'pag hindi ako naka-duty, doon siya nakakasalisi. Kaya nga malaking bagay talaga yung pag-upo ng dating Pangulong Duterte. Alam niyo sa totoo lang, kung hindi lang pulitika, tahimik pa ang bayan. Kung pinag-ano lang kung tinupad lang ni BBM yung pinangako niya na continuity, tahimik ang bayan natin. Kasi nga magtatrabaho ng maayos yung wala, eh. Pinangunahan pa ng kabulastugan. Oh, 'yan, nagkandaluko-loko na. Kaya nga dapat lang talaga na ako para sa akin, pero bahala kayo kung i i-ano niyo na, isigurado niyo na, baka may makasingit pa diyan, manggulo pa pagdating dun sa Senado. Siguraduhin niyo na kahit si Amy Marcos kahit papaano may pinakita naman na pinakita niya naman na naging parehas siya. Kahit na sabihin natin na manggagamit, eh, ganyan talagang mga politiko, manggagamit naman manggagamit naman talaga 'yan, eh, 'di ba? Lahat ng pulitiko, lahat 'yan. Pero sa ngayon, tingnan niyo muna, kaysa naman may mga pasok pa diyan na lalong-lalo na yung puset. May mga pasok pa diyan ng mga sindikato, 'di lalo nang nagkandalit-silits, eh. Kaya okey na 'yun kahit papaano, eh, paghandaan mo na para hindi ka na ma-traydor, 'di ba? At least mapaghandaan mo na, ipunin mo na yung panlaban mo, para hindi siya makapagsalita, may panlaban ka na, eh, 'di ba? Kaya sayang ang panahon, sayang ang pagkakataon, minsan lang 'yun dumating na habang mayro'n pang, nagmamalasakit sa bayan katulad ng, mga Duterte, 'no? Huwag nating hayaan na makupo na tayo ng mga nasa kadiliman. Kaya sa darating na May 12 mayroon tayong, 10, ngayon bahala na kayo sa dalawa, 'no? Pag-isipan niyo si Camille, andiyan si Cayetano, kasi si Cayetano talagang si Alan Peter talagang ano ano 'yan,
Baka maimpluwensyahan niya pa yung kanyang kapatid. Nandiyan naman si Camille Villar. Ayan, may mga opsyon kayo. Andiyan si Amy Marcos. Kung ayaw niyo kay Aimee, ipalit niyo si Cayetano. Kung ayaw niyo kay Camille, ipalit niyo si Aimee, 'di ba? Basta lang mabuo. Andiyan si Hunasan, 'di ba? Puwede kahit 13 yan, 'di ba? Mag-endorse. Kasi nga sayang kung masingitan pa ng iba tapos gumawa pa ng kabulastugan diyan, 'di ba? Halimbawa yung mga kamatis na medyo pahinog-hinog na, mahaluan ng bulok, 'di lalong nagkanda bulok-bulok, 'di ba? Kaya okey na yun. Wag na tayong ano, wag na nating, sayangin yung pagkakataon. Meron tayong 10, kung ilusot natin yung 10, dagdagan niyo ng 2. Baka masingitan pa ng iba, Siguraduhin niyo na yung kahit papaano may nakikitang pagmamalasakit kahit konti, 'di ba? Wag na nating antayin na umabot pa doon sa punto na masingitan pa tayo ng bulok, 'di ba? Kaya sa susunod, sa darating na May 12, straight po tayo PDP. Wala na, nagtatalunan na yung mga wala ng alyansa. Nagkakanya-kanya na sila, hindi na alyansa iyon. Hindi na po alyansa. Siyempre 'pag mga ganyan kasi, yung mga sponsor niyan bibitaw ng mga 'yan. Lalong-lalo na yung mga malalaking negosyante, magbibitaw ng mga 'yan. Kaya, wala na, magkakawatak-watak na 'yan. Magkakawatak-watak na 'yan, maniwala kayo. Kita niyo bandang, diyan, mga antay-antay pa kayong mga ilang araw diyan, may 'yan, mayroon nga akong 'no, meron akong, nabalitaan na itong si Tol at saka si Abalos ilalaglag. Kasi ang ipapasok nila yung dalawang pinklawan, si Bam at saka si Kiko. Ayan, si Abalos at saka si Tol ilalaglag 'yan. Pero hindi pa yun ay ano lang, yun ang mga usap-usapan sa kanto. Yan ang mga usap-usapan sa mga kantong sa mga barberya, yan ang usap-usapan, 'di ba? Basta tayo, solid tayo sa Duterte, ayan, sa May 12. Yung dalawa bahala na kayo, kung si Camel, kung si Hunasan, o si Amy Marcos, yan. May tatlo kayong chance, may tatlo kayong choice, 'di ba? Ngayon, nakaisang oras na tayo, magpapaalam na tayo dahil, mag-aalas-10 na. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat at, siyempre hindi wala tayong sawang magpasalamat kay Mami Mercy Calonod, 'yan. Maraming salamat po. Advance happy birthday. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyong lahat, sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng mga solid na subscriber, Luzon, Visayas at Mindanao. Maraming salamat po at lalong-lalo na kay Kabayan Arturo Aringo, kay Born to be Wild at kay, si Pinoy Ako. Pinoy Ako ba 'yun? Ayan, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Filipino boy pala. At kay Lee Song Son, mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi at, God bless us all.